Good morning! It's Friday! And it's Friday, meaning I have Sophia. Say hi, baby. Hi! Ayaw niya tong suotin. Welcome pala to our channel and welcome to another vlog. Naligo na ako. Naalala ko pala, meron palang therapy si Sophia today. So, akala ko, dito lang kami sa bahay pero hindi pala. May therapy pala siya sa kanyang speech and language skills. Tignan nyo, nag-dress ang Ariat kasi, ewan ko sa kanya, kagabi nag-dress din natulog. So, okay lang naman kasi may heater kami paggabi sa kwarto niya. And then, here din naman, may heater din naman. So, nilagyan ko lang siya ng long sleeve na t-shirt para hindi masyadong malamig. Tapos, alam nyo yung legs niya. Talagang nilalamig yan. Para bang yung ano, yung nanindog ba yung balahibo, pero ayaw niya. Pero mamaya pag lumabas kami, naghanda na ako ng leggings niya. So, dinala ko pala yung ano, vacuum. Again, i-vacuum ko kasi yung mga ano ng Christmas tree kahapon. So, yan yung Christmas decors. Ilalabas ko muna kasi hindi ko pa naman siya gagamitin. And then, di kami mag-bike. Si Sophia lang mag-bike para ma-enjoy niya kasi maganda naman yung araw, oh. Diba? Maganda yung araw. So, i-share ko sa inyo, may gagawin tayo na experiment. Gagawa tayo ng puto rice later. Bale, nagbabad ako ng 2 cups of jasmine rice. Alas 3 na to na umaga eh. So, mamaya pa itong siguro mamayang alas 12 ko siya gagawin. Ganyan. So, or baka pagbalik namin galing appointment niya kasi 12:30 yun. Tamang-tama din 12 hours siya. Tapos, yung ating buongon ba kahapon? Ayan, o, yung buongon. Ubusin ko to mamaya ba? Or magdala ako nito papuntang Ay! Papuntang appointment niya, pero baka maihi ako. So, tignan nyo mga lalabs. Nagpa-linis ako ng kilay kahapon. So, nag-threading yan. Makapal pa din ba? Yung isa parang medyo ata makapal. 7 euro. So, around 350 euro siya. Yung bayad. Once... ko pa ata to. Hindi naman ako palaging nagpapatreading. Minsan lang pag talagang tinatamad na talaga. Pangit kasi yung mga yung mga anong tawag nun? Mga nipper. Basta yung ipilirin yan dito eh. Ano yung tawag nung yung para pinset ba yun? Yung parang tanggal ng mga balahibo. Pangit kasi wala akong makita na sal. Talagang super ganda. Hey! Sus. Ariat! So, nasa bahay na kami. Ayan busy na yung isa. Inaano ko siya sa iPad kasi gusto niyang lumabas ng bahay. Kanina, nag-wild talaga pa uwi kami kasi kita niya yung mga playground ba. Gusto niyang maglaro. Ayaw ko maglaro kasi mabubuling. Madudumihan na naman siya. Tapos, maliligo ka agad. Tapos, alam mo na, madaming bata doon na sa playground. Tapos, malamig.
Kaya dyan lang muna siya. Di ko yung disturbuhin kasi di ko hawakan kasi pag hawakan ko yan, magalit yan. So, tawag nito. Kumusta na yung speech therapy ni Sophia? Okay naman today. Medyo, sabi nung nung babae, madaling matuto si Sophia tapos madali din ma-bored. Kasi pag, for example, nag-puzzle sila ngayon, tapos ako din nakilaro na din. Pero it's getting there. Alam niya yung anong sasabihin niya, pero minsan hindi niya sinasabi. Ayun, tapos nagkukumukha siya ng attention. For example, yung mga words na inano nila is D. Kasi alam niyo, 2 years old pa si Sophia. D. Tapos next week, today, ang inano nila is DAR. So, magpa-practice kami the whole week para next week ready na kami. So, lately, ayan gusto ding mag-dress. Andyan lang yan siya Pag may gusto siya, pinapanood niya yung nagda-drum yung unggoy. Kasi may drum siya. Yeah? Siya talaga nagpalagay sa akin ng perlas, Siya talaga. Ayun. So, nanonood lang. Ako, nag-edit ako ng konti habang may time pa kasi it's 2:45 pa ng hapon. So, mamaya pa si Bana. Magmamanok lang ako mamaya at saka rice lang siguro. At alam nyo, super busy ko. Mag-edit ako ngayon. Tapos, palagi akong naghahanap ng mga ng mga recipe ngayon na pwede kong gamitin as para sa blood pressure ba. Tapos ibang mga recipes, hindi yung palagi namin kinakain. So, alam nyo, yung palagi ko nakakita na good for high blood pressure is yung blueberries. Hindi ako makain ng blueberries. So, baka itry na natin yan talaga. Strawberry din hindi. Siguro, mga berries daw. So, siguro strawberries baka pwede. Yung blueberries, hindi din kasi kumakain si Bana. So, dapat talaga masanay ako para maging okay na yung Yan yung kulang ko din. Hindi ako kumakain ng madaming fruits. Ang hirap. Pero update ko kayo. So, hindi na tayo hindi na tayo masyadong nag-sweet, wala na masyadong maalat. Talagang bababa talaga yung kilos mo. So, nung unang day ko na nagtimbang ako, it was 64.9. 64.9 ba yun? Or 64.6. Tapos kanina, nag-63.4 siya. Kanina umaga yun ha. So, kahapon ng umaga, kasi ngayon wala akong time kasi ito Sophia, kahapon ng umaga. Ngayon, hindi tayo nakapag-timbang kasi busy at saka may bata, tapos may nilakad kami. So, mamaya, ewan ko anong kainin namin. Na lang siguro, rice, tapos, siguro magpa-fried rice ako. Fried rice na lang, no? Kailangan ko pa na lang lutuin yung rice. Magluto na ako ng rice para mamaya fried rice ko siya. Okay? Ganun lang. Alagaan ng ating sarili kasi malapit na tayo. Tiguang na tayo. Para din kay Bana. So, it's time na OMG, not that one. Put it down. Put it down. Here for you. Put it down. So, it's time para anuhin natin yung ating ano ba yan? Ang ating bigas. Alam nyo, may baby na nagsamok-samok. Sophia! Hold it! It's there! For you. So, gagamit lang ako ng salaan. Ganunin ko lang, ha? Wala ang... So, 12 hours na yung nakalipas. Overnight kasi, so 12 hours. Ano ba yan? Parang may problema sa akin. Hindi siya nag-click. Yeah. Wait, ano?
Sus. Behave, ha? So, gagamit tayo ng coconut oil, coconut cream. Don't stop moving, anak. You want to make, you want to eat puto? Yeah. Yeah. Ang bango ng bigas ba? Yeah. Yeah. Stop, don't move. Ina-amaze man siya sa... Don't move, anak. Yeah. Stop, don't let move. Yeah. Stop moving. No. Stop moving, anak. Not yet. No. Yeah, you help mama, okay? A minute. Stop moving. Yeah, stop moving. Okay. Ang problema ko, yung ating gata, no, natutulog. So, hindi siya gaanong gumagawa ng sauce. Wait, anak, wait. Help mama. Here. Here, help mama. Here, hold. 1. Wait. 2. 3. Okay, put it down. Okay. Don't move. Sit down. Okay. Turn. Yeah. Wait. Help mama. Okay. Turn. Don't move. Move na. Natatakot si Sophia. Oo. Ayan na pala siya. Itatabi natin para mamaya. Ayan.
Did not run. I have a very important thing in the iPad. That's why I cannot kiss Dada. Dada's late. Why are you late? Because What? Because? I have to do late today. Yeah, but it's already 6:20. Yeah, I left at 5:45. No. Huh? Yeah, I know. I think they have a feast there. It's a lot of people by Joseph. Yeah, help Dada with the shoes. Don't bother. Did not even give you a kiss. No kisses for Dada. She's so busy. Wala siyang pakialam talaga. Did you wash your face first and your hands? Go back. Nagpakipot, piya ang agata. Oh, shush. Dad a kiss? Hey, Dad a kiss? I'm busy. Okay. Dad a kiss. Dad a kiss. Hey. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop. Sarap! Sarap ng kiss! So, it's time na para lutuin natin yung ating puto mixture. Ang bango-bango na niya. Ayan, ang bango. Wala akong pandan, so ano lang gagamitin ko? Vanilla. I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나봐난 네 옷을 또 보고 있어 Hey, hey, yeah, yeah. I can't control Ito na yung ating puto. Nakakasad kasi hindi siya nagliki. Hindi nagliki. Akala ko sana ito liliki na. Magliki pa. Hindi nagliki. Kasi ginamit ko gata. Kasi mas masarap daw yung gata. Normally, ina-advise niya sabaw lang, tubig lang.
Tapos, yung gata ko pa, natutulog. Kaya siguro pa ganito, no? Better luck next time, try natin. Ito pa, last batch na. Medyo madami-dami din nagawa natin. Pero nakakasad lang kasi hindi siya. Parang hindi talaga tumubo ba na? Tumubo. Parang so sad. Tingnan nyo. Oh, so sad. Ayan siya. Try na lang natin kung masarap. Para din ito yung puto na binibinta dito sa merkado. Yung 50 cent, yung isang pack ba? Parang ganito. Try natin. In fairness, amoy puto. Masarap siya ha. Creamy, melts in the mouth. Sarap. Masarap siya. In fairness, lami. So, I'm going to let Banat try as well because so he's going to try. I don't know if he's eaten this one in the Philippines. I'm not sure of that. Okay, Dada, this one. This one's smaller. Okay. Smaller. Okay, here. Come here. Try sa good one. Just puto rice? Overacting naman. Sige na. This rice. Hopefully this one is what? It's different, huh? But it's nice. It's different, but it's nice. Huh? It's weird. No. It melts in the mouth. What? It's nice, yeah. It's different from the other puto. That one is flour. This one is rice. I eat that. It's nice as well, right? You have to cook that on rice. Yeah, I know, but this is different. This is steamed, so. Oh, maybe this one. Uy, may nakita akong nagliki. Ay, sorry. Ang liki. Liki. Nagliki siya. Here, oh. Ayan, nagliki. Nagliki, jud siya. I'm looking for the one that is crack ba? Crack. Like a puti crack. Filipino chips. Filipino chips. Filipino beer. Oh, you still have the beer? Oh yeah, I'm not going crazy. Okay. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지